Yes, hello mga subscribers. Muli, si Motor Mangkeping to yan. This is our 25 days therapy ni Apo Noli Peña here at San Jose, Magalang, Pampanga. So again, we will develop again his balancing. Siyempre, bago natin i-develop ito, may mga techniques sa kanyang lower limb. At magpapay muna kami ni together with Ate Sally. Sally, tara! Magpena pa! Tayo therapy ni. Let us give thanks to God and bless it. Parang ako, may sumasampayan ako brad. Pagtagas mo ng ano? Sa blower? Sumasakit ang tuhod ko? Tayo. Ibsa. Yun. Kasi nga, pwede ba yun? Para makapag-straight siya. Dapat yun ang gamitin niya. Para ito, nakapag-straight ka na. Kasi nahirapan nga kasi nga, hindi na ba? Yung panyawan? Yun o. Yun sa'yo yun? O, papag. Para nakapag-straight ka dito yung paa mo. Hindi kasi makapag-straight dito nga, ano ka, nabibingkong ka. Ito, palit sila. Palit lang natin. Ano yung bukas yan, si Ludi? Bukas yung bukas. Oo, sige po. Lahat tayo ha. Lord, maraming salamat po sa iyong biyaya, kalakasan, yung pinagkakaroon mo sa amin. Ano po sa lahat sa kagalingan po na amin nakikita po, Lord God, na binibigay niyo po kay Ate Molly at kalakasan din po na Sally. May you bless, Lord God, ang nilang mga pamilya, Panginoon. And bless, Lord God, including my family, Lord God. All my customer, patients, Lord God, na aking hawaan, Panginoon, Lord God. Ay bindisyon na mo ang kami kung bilang instrumento mo ng pagalingan. Muli Panginoon, ay sa mga po kami conditioning therapy. Sabi pong 25 therapy, may bless, Lord God. Sa pangalan po ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Nawawala na ako pag-asa. Ha? Nawawala na ako pag-asa. Ngayon pa? Ha? Diyos ko, kung sabihin yan, your word is not good. Okay, 1, 2, 3, 4. Awan pag-asa mga putol. Yung putol ng parang may pag-asa ito pa. Alam mo si Satanas, nilibang ka lang. Huwag kang makinig doon. Sabihin mo, God is my Savior. God is good. Diba? So guys, before making our stand for our balancing, siyempre kaya mo itong stretching si Kuya Noli. So, para lumakas ang kanyang mga tuhod, mga muscles sa kanyang mga paa. Yan. Stretching natin muna siya guys. Yan. Itong taon ito, makalaki na ito. Mamamasyal kami. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngayon po ay April 7, yan, 2026. Ngayon po ay, siyempre, Martes. And this is our 25 therapies. 5 days pa. 27 na yan eh. 7 pa lang. 25 days ka pa lang. Lapis sa buwan. Mag-isang buwan na sa akin yan. Tatlong buwan. Kaya kalahat ka niya. Oo. Push! Push ka na ba? Push ka na? Wala pa, di ba? Hop! Ayan sa akin. 1, Ay, kaya na eh. 2, 3, Yung kaliwa ko? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ikot! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ikot rin! 1, 2, 3, push! And then this one. Yan. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dapat kasi nakadiretso ka, wala to. Para yung paa mo hindi na bibingkong, di ba? Diba? Pag yung suwa ko dito, Whoop! Yan naman, si Apo Noli, ang kanyang pabubo. Bawas siya. Noli. Papawas. Papawas siya. Patay yung bala na. Patay mo yan, papawas siya. Kasi mapalin eh. Noli, balas ka! O, diba parang si... Para si Mr. Lee. Ayos ka ba?
Makakabalansin no? Meron? Hindi mo kasi pinapad mo YouTube mo eh. Balanse ka na. Kailangan mo lang istibay ng loob. Lakas ng diba, tinalpalas ko ng Diyos, okay? Wala pala ng pataya. Mabalanse ka na. Again, this is our 25 days therapy. Si Abu Noli po ay nagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos at lumalakas na po ang kanyang loob. Kaya, diba? Noli? Tara. Ayun. O, diba? Balancing tayo na. Ayun. Ayun. Paano? Kaya yung mga pao. Siyempre, update lang kasi ito. Hindi mahina ang paa mo, malakas ka na. Nakakatayo ka na. Pero di, ano ba? Po. Otlo. Ha? Apat. 5. 6. 7. Tayo. Tayo. Ha? Ay, panis. Po. Ako na. Panis ka mo dyan. Awak ka? Huwag kang pa bebe. Tandaan na, pa bebe pa eh. Yung kanyang likod po, para hindi po magkaroon ng lamig, kailangan po itong hagurin na ibang kepwing na. Ipikasin po. Ano? Baka naman dyan, ipikasin ito ang sponsor. Ayan, nahagurin po natin. Para hindi po ito kita ng mga lamig. Ayan. Ayos ba, Benoni? Ha? Ayos ba? Ayos? Straight body? Soldier? Kumain ka ba kanina? Pagkanain mo? Bakit nangihina ka? Bakas ka na pa. Mangulang? Bakit? Sa kanya. Ano luto mo ulang yan? Nangihina kayo, ba't di ka kakain? Kakain ka. Sige, ready, 1, 2, 3. Tayo. Bakas ka naman ha? Oo, yan. Adobo daw. Ayaw mo. Go. Parang nagsawa na sa adobo ko, no? Ano gusto mo na lang? Tinola. May isa ba sana? Magsabaw, no? Hindi. Dapat sali, magsabaw ka sali. Ayaw ko sa kanya. Hoy! Pag tinulang. Tayo! Adobo daw. Then! Tayo! Straight body! Straight body! Yan! Mamaya, tabi ko pa kayo mamaya. Doon kumain ko marami ha. Sa tangaw din naman ha. Ha? Ang ayaw mo yung ano mo? Yung sabaw ng buko? Asa na? Nandyan. Oo, mamaya. Ano? Asa na? Oo, mamaya. Yun ang ating inumin. Ikaw. Inom ka na. Oo, kanina ba? Ready, 1, 2, 3, push! Ay. Straight body! Straight body! Wala ka nang mabibili dito. Straight body muna! Straight body! Focus mo tayo. Balasin. Ha? Okay? Yan. Wala? Huwag mo hawakan. Straight body ka na. Oo. Yan! Susuba ko. Ayaw ko si Boss dito. Susot ko. Susot ako ngayon walang garter. Ayaw ko sa inyo. Nano yung susugot ko. O, tayo. Tatayo yung susot ko. Opo. Kasi sira. Opo. Importante balancing mo. Para nabalancing ka na, nakalakad ka na lahat ng bagay siya magagawa mo, di ba? Okay? So, tsaka-tsaka lang, okay? Nasa ano tayo? Nasa... O, tayo. Okay. Pilitin mo yan. Yan ang magpapagaling siyo. Push! Ayan. Huwag mo lang upo. Straight body. Yan. Harap sa kanan. Yan. Smile. O, batiin mo na ako. No. Ay. Patay na. Ano patay na? Buhay pa! Patay na. Tulog siguro. Tulog mo sila. Nasa Mexico kayo? Uy, Mexico. Yan. Po. Shoutout. Wala sa shoutout. Siyempre sa lahat ng ating mga subscribers, likers, nagpapasalamat po tayo. At yung ating pong pamangkin sila sa uwi na ngayon ay nakarecover na at nakakalakad na. Siya po ay nagkaroon ng self-motor accident. Left side hip dislocated yan.
Dinala sa Balitukan at sa JBL. Ngayon po siya ay tinerapy ni Motor Mangkapeng. Siya po ay nakakalakad. Yan. Thank you, Lord, for the great recovery of my pamangkin Liza. Sana ko. Ayan. Ulit-ulit na talaga. Siyempre, hindi si Mangkapeng. Mangkapeng, basta naniwala ka. Naniwala ka ba kay Mangkapeng? Pati mo na. Oh? Ilang beses mong ano, Ha? therapy. Ang lapis ng point. Huwag ka lakad na. Siyempre, gusto ko nila yun. Kung galing siya ng hospital. Nakakalakad na. Push! Thank you, Lord. Siyempre, di ba? Thankful tayo kay Lord. Lahat ng ating ginagawa, lahat ng mga ginagawa nangyari sa buhay natin, magpasalamat tayo sa Panginoon Diyos. Sapagkat siya po ang nakakaroon ng lahat ng ito. Tanda mo, ha? Apo Noli, give thanks to God, have faith in God, trust in the Lord, gagaling ka. Amen? Isipin mo ng pag-asa. Yung mo ng pag-asa, yun yung mga tao, yung mga taong patay na. Ikaw, parang kaya pag-asa mo. Why? Because monkey police. Go! Push! Unang sa motivation eh. Ha? Oh, chat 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 chara chat. Opo. Okay, tayo na. Kailangan, ikaw ka. Tawag dyan, balance. Kasi mo sarili mo. Implay mo sarili mo. Yan ang kulang sa'yo ng ganda, no? No? Limited yun. Ito, kakain ka mamaya, ha? Oo. Ito na kumain, no? Sa lamesa mo na. Huwag na nag-aatin to sa akin. Pwede kita, gusto mo? Huwag makalis ka, di ba? Pwede naman. Tapos pag umalis na siya, sino magpapasalit siya? Oo. Oo. Wala. Yun yan. Kuryente. Wala rin, ito na kumain. Pares lang yun. Pares lang yun. Kung naman, kakain ka rin. Mamaya, ito kumain mamaya. Di ba? Gusto ko, pag nakamelter ako, sa umaga, nung kakain sa lamesa, Sino pa kasi? Wala kang pansin. wala. Wala kang, ang kailangan, ginagawa na natin ngayon. Ha? Ginagawa na natin ngayon natin paraan kasi ito yung exercise mo. Kasi mamaya, kakain ka dyan, matutulog ka na, di ba? Bukas ulit tayo mag-exercise. Kung mo isipin mo yun, mangyayari lahat ng bagay na kapag nakalakad ka na. Okay? Maniwala ka sa Diyos. Hindi po lang kasi, sabi nga ni Pedro, kay liit ng pananampalataya mo, Loni, bakit hindi ka naniniwalang lalakad at gagaling ka? Tumewing! Dati na ako nanampalataya. O, editagan mo. O, tayo ka. Tumayo ka. Sa pangalan ni Jesus, tumayo ka. Tayo, push! O, di ba? Nakakatayo ka, nakakatindig ka. Ibig sabihin yan, parang baby yan eh. Di ba, ang bata, bago lumakad, di ba? Kailangan mo natin gapang, di ba? Ikaw, kailangan mo tumagal ka sa Mga pagkakas. nakapamangan ulit. Magawa ko ng pamangan. Wow, mahal ka pangyayari na mga ani. Sinay-kulay ka pa rin. Wow. Damihan mo para makakain marami to. Puro sa kain eh. Kita ka na kabukang. Nandyan. Sige po. O, tayo. Damihan mo. Push. Yan. O, sawa. Tayo. Tingin mo tagal. Huwag mo mag-iis. Tingin mo tagal. Kung bigyan sarili mo, labanan mo. Lumabang ka. Mag-balance ka. Step body. Yan. Buka. Yan. Mawak kasi may ng bakal. Hawak sa bakal. Pag-aralan mo yan, hindi mo sa pag-inaralan ko yan, tumba ka. At pag tumumba ka, kawawa ka, diba? Hindi sila ang kawawa, ikaw ang kawawa. Okay? Palaksin mo ang sarili. Kung sa pamilya niya, wala sa kanila. Pag ganito lang magagawa. Kuya, kaya nga nag-hire si Ivy ng therapist at si Lodi, kami ang gagawa sa'yo, di ba? Huwag ka lang mas sa iba. Kami nang bahala sa'yo, di ba? Kaya pinapalakas kita eh. 3 buwan, 2 buwan, malakas ka na. Di ba? Para ikaw lang mismo sa sarili mo. Hayaan mo sila, di ba? Sarili silang buhay. Kaya nga hinar kami ni Ivy eh. Tsaka si Lodi, di ba? Oo, trabaho ko. Parangarin kita. Dami yan. Hep! Oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hup! Saan yung loob mo? Huwag mo kasama ibang tao, di ba? Dito kami. Kami ginayar para bumalik ka, di ba? Dahil pamangkin ko sila. Gano'n na nga sa buong talaga. Kaya mo lang muna sila kasi may silang buhay, di ba? Kaya di mo sila may mangyayasa, di ba? Mga trabaho sila, di ba? Di ba, kaya? Oo. Eh, Huwag ka lang mag-isip ng kung anong bagay. Isipin mo, malakas ka. madalang lang naman. Pwede ko nasubukan. Mamaya, standby mo, standby. Pag nasa mesa ako, kulang pa yun. Huwag talaga yan. Oo. Kailangan mahina ng kakainin ko kasi kailangan lumakas yan. Tapos sa gabi lang mahina. Tangali marami. Ha? Lahat tumaba na to. Diba? Kasi kailangan lumakas to eh. Sabi ni Rudy, lumalo na naman dyan mo agad. Tayo! Yo! Yan! Bo! Tayo! Bo! Tayo! Bo! Tayo! Bo! Huwag kang tingin. Oh, tayo! Tayo! Huwag mo po. Straight body. Yan. Matagal na pagtayo. Straight body. Diretso ang ulo. Yan. Huminga malalim. Yan, sabihin mo, take it Lord. Take it Lord, sabihin mo. Pasalamat ka lagi kay Lord. Pagpasalamat ka tayo sa paghinga mo, pagising mo sa umaga, pasalamat ka na. Pasalamat ka, may asawa nag-aasikaso sa'yo. Sunod na kalimutan ko. Kaya nga kita pinaparimain, pinapalalanan kita, kapatid. Ang pasasalamat sa Diyos, hindi yan misan lang. Lagi-lagi pagising mo, salamat po Lord. O sa asawa mo, bibigyan ng pagkain, salamat. Dahil meron nag-aasikaso sa'yo. Ano mo, tsaka yung mga bagay-bagay na nasa isip mo. Pag kailangan mo na, kagalingan mo muna. Pag gumaling ka niyan, lahat ng bagay gagawin mo na. Diba? Sabi nga sa Mateo 6:23, pag sumakit mo muna ng pag-ariyan ka ng Diyos, yung puso at lahat ng bagay, ipagkakaloob sa'yo. Kaya demonyo na yan, sinususulan ka niya para mawala ka ng gana. Wag! Sabi mo, lumayas ka! Stras! Sabi mo nga? Lumayas ka. Stras! Sa pangalan ni Jesus! Diba? Lalayas siya. Mga bumubulong-bulong siya. Mga demonyo yan, bumubulong siya. Diba? Diba? Kasi gusto ng Diyos, palakasin ka. Diba? Dahil nga minagawa pagkakasala. Diba? Aminin mo hindi. Aminin mo? Walang ka perfecto. Matthew 6:33. 6:33. Wah, galing ka. Hindi ka balita. Muhusay ka. Kaya sa baba, push! Hindi na ka pa eh. Upo! Tayo! Upo! Tayo! Tayo masig malakas. Yan. O, tayo. Malatili, tayo muna. Huwag mo na upo. Tayo. 3. 33. Mateo 6:33. Ah, galing na ako. Bayan ang pakiramdam. O, sige. Tayo. Matthew 6:33. Ah, tayo. Push! Sige. Push! Okay ka na? Hindi pa. Okay, sige. Siguro mo na. O, tatayo mo na. Tayo. Tayo matagal, ha? Tayo matagal, for balancing. Okay? Ito, ikaw lang mag-isaw. Ayan o. So, makikita po natin, we develop yung kanyang balancing na siya daw hindi makakalakad, sabi raw niya. Pero sabi ko sa kanya, have faith in God. Makakalakad ka. Dahil nakakatayo ka na. Ito ang simula na yung pagbabalik loob sa Panginoon Diyos. Daan mo lahat ng bagay, pagkakaroon siya ng Diyos. Basta manalig ka lang. Amen. Tuloy mo. Dagdagan mo pa. Hanggang 100%. Kasi diba nga sa pagsubok, diba?
Dahil balang araw, magte-testimony ka. Sisigaw ka. Thank you, Lord! Diba? Sisigaw mo yan. Diba? Ano, balasi ka na, di ba? Yan natutumba, oh. Diba? Dati, natutumba ka, oh. Balasi ka. Balasi ka. Diba? Lumang konti. Ano, balasi ka. May na kinakain mo. May na. Kamay na pa yan. Marami. Okay. Kumain ako. Yung dati, nung hindi pa ako nakasakit, hindi pa ako na-stroke, bumaba na ako. Bumaba bilang ako. Okay, bumawi ka na. Pag lumakas na ako, babali na ako. Siyempre. Kumain na eh. Parang mo na eh. Ay, di ba na? Bakit kita naman ito siguro? Dito na lang. Dito na lang. Kapidyo ka, kapakain ka. Isa pa. Para mas maganda. Tayo. Okay, very good. Nagagawa ka pala. Tayo. Po. Ayo. Ano gutom ka? Sige, po. Ayo. Ang galing mo, ha? Ayos yan, oh. Pa. Galing, oh. Ayos, ah. Oh, ba? Sige. Yan ang gusto ko. Okay. Paano man yan, Tek? Paano man yan? Hindi na natin sa akin. Okay, thank you for sponsor. Nakain na po si Apo Donnie. Magpalasi ka, ikaw subukan ka lang. Sayang yung gaga. Pero gusto ko sila. Siya. Ano? Sabi nga nila. Siya. Bati ko. Mga ito. Yeah. Okay, nakabidyo yung dalawa. Ay, pinapakain, ha? Hindi mo kumutan ba nila? Wah, inugi ka. Gusto daw niya ng maraming tubig. Sige. Sige. Ayaw ko ganyan. Bakit ayaw mo itong gamot? Ganyan ba? Yan guys, so bilisan ko paano pinapakain siya kasi hindi ba din nakahiga, di ba? Dapat nakatayo. Upo, para pagkakain. Okay, good, di ba? Tapos upo ka, mga 11, 15, higa ka na. Okay na yun. Mas ba? Ano sabi mo? Kaya lang. Bumalik ka, ha? Testimony ka. Ito ako muna. Ang gaya mo, no? Ano pa ako? Diba? No? Good. Ano po itong mo? Ano po rin eh? Maganda sa tuhod to. Wala lang kaya ito, ganyan. Amo meron may isang kami na. Ano mo? Hindi ko kakong pwede pa. Yan na. Good. Bagus mo. Ako nagbuka. No?
nakakain ka, malakas ka, di ba? Oh, pusin mo yun. Tukal tubig. Siya tubig niya, te. Ayun na kayo, no? Siya tubig niya po. Tukok mo. Matigay, no? Matigay, no? Sarap lang ito. Sarap yan. Tigil. Kaya palagi akong bumibili. Sarap, sarap, sarap. Ang ganda po, nagbilan na ka. So, siyempre, wala kapon, balik sa diba? Tapos niya, ano tuman ng upo, 15 minutes, ha? Okay? Tatambay mo muna dyan. Para ma-develop yung ano mo. Kasi, digestion mo yan. Sa trabaho. Pusin mo yan, ha? Titira. Dami. Pusin mo yan, bago magtira. Kung tinanganakain mo, titira ka pa. Sabi nag-uuti mo yan, kuya. Wala? Pusin mo. Titira. Lumakas ka, di ba? Lumakas ka, makakatayo ka naman hindi. Ganda ng balancing mo. Guys, is that great balancing? Pupungi ko yun ulit. Kaya nga buhay, wala pang hawak, ba? Dati talagang dumadagos gusto. And this is the effect, this is the result of 25 days namin na nakakapupura ng mga hawak, di ba? Makakain pa, di ba? Dati kuya, di mo nagagawa, di ba? Kaya nga marami para malakas ka, di ba? Sige, barata mo. Ano yung mga paborito mong pagkain? Sigat, daga, no? Wala nga. Ganun na lang bakit dyan? Bakit ba? Pagkakain naman, di ba? Mahal ka dahil may asawa bibigyan ng pagkain siya, di ba? No? Swerte ka. Bigyan mo yan yan. Kukunin niya yan. Pati mo mahinan yung baso mo. Yan yung ano, yun mo. Ano mo? Yan, cook yan eh. Cook ka ba? No? Butin mo. Lakas-lakas mo yun. Yan ba? Ba? Yan lang ba? Makuduhan ka. Salig ka. So kapag pasyente nakakakain na guys, ganito ang actually kinori. So this is the great improvement. Kaya niya nang kumain, minom, at makakilos ng konti. So ito na yung simula ng nakikita natin na paparecover na ito. Diba? Makakakain mo, makakakain na mag-isa. Parang ako. Chaser ka ba? Chaser ba? Ba? Swerte mo ba yun? Asawa mo. Diba? Ngayon ito na yung asawa. Sa hirap at ginawa, sinumpahan nila sa Diyos at sa tao. Sila magsasama, di ba? Ito po yung tinatawag na love and care. Asawa, pamilya po ni Noli na kasama sa kanyang paggaling. Bukod sa therapy. Siyempre, unang-una ang Diyos, di ba? Kapag ang pasyente natin, hindi walang love and care ng family, hindi gagaling, di ba? Huwag po kayo manginayang sa mga bagay-bagay. Importante po ang buhay, di ba? Importante yung makatayong muli. Dahil sa ating panahon na to, hindi mo lang, di ba? Importante yung makatayong muli at mag-testimony ka. Marami kang taong may kaya tungo sa pananampalataya sa Diyos. Kasi naranasan mo ko, share mo yan. Di ba? Pag na-share mo yun niya, maraming tao maniniwala. At maraming tao may encourage sa'yo. Di ba? Tapos, takbo ko sa ano?
Sa tahanan yan. Tulog pasyente ko, takbo ko. Ayan o. Dalawang pasyente. Oo, dalawang pasyente ko. Teacher, babae eh. 5 years stroke. Tsaka isa, 2 years stroke. Magtitira na may stroke, no? Oo. Meron pa ba pag-asa yun? Malaki na, tayo na sila, nakakaroon na. Lahat ng may pag-asa. Ang dami. Ang dami mo kuya, lahat ng may pag-asa. Basta maniwala ka sa Diyos. Ba? Manalig ka lang. Manalig ka, nagawa ka, sa Diyos ang yun! Hindi ka gumagawa, hindi ka gumagalaw, tapos ka. Diba? So, yun, no? Okay. Kung i-level natin lang, pwede ka na. Teka. Oh. Spoiled yun. Saan ka ba? Swell mo. Oh. Hindi ko makakain ko. Okay pa eh. Oo, siya ba? Yung kumain sugar niya. Kapit. Basta may sugar siya. Okay lang. Saan nakakatay upo na siya eh. Puso mo kuya. Mas ka, diba? Sa gabi pa, gatas pa rin. Tapos check mo lagi natin sa isa. Oh, yung likod niya, mga basa ah. Pag mabasa